isi-share ako sa inyo at ituturo ko sa inyo kung kagaya nyo rin ako na hindi makapag-download sa application ni GCash. Ngayon, search natin dyan. Try natin siyang search sa Play Store para makita nyo na hindi ko talaga siya mahanap. Yan, wala talaga siya. Minsan kasi may mga itong si Xiaomi, hindi siya compatible. May mga unit siya na hindi compatible sa application ni GCash. So ngayon, isi-share ko sa inyo kung saan siya pwede i-download. First, punta tayo kay Google. Search nyo lang Aptoid. Yan. Ayan, nakikita yung itong Aptoid download, find, and share the best apps and games for Android. Click nyo lang yan. Ayan, and then click nyo itong download. Ayan. Ngayon, ayan siya. Your download is starting. Wait lang po tayo. Ayan. Ayan siya, and then download nyo na. Since na-download ko na yan, press OK. Download. Ayan. Downloaded successfully. And then, click open. Ayan. Open. Okay, and click nyo lang tong continue and then install. Wait lang. Ayan, okay. And then, open nyo lang. Escape. Wait. Okay. Ito, press nyo lang tong yes, I agree. Then, close window. And then, dito na natin siya hanapin. Si GCash. Search nyo lang GCash. Ayan. Since na-download ko na yan, ayan. Na-download ko na to, kaya i-update ko na lang. Okay, sana po nakatulong itong video ko. Paki-comment na lang and then paki-subscribe na rin. Thank you.